Good evening everyone, at ngayong gabi ay magpatuloy tayo sa ating binabasa at we thanks God na umabot tayo sa ganitong chapter So, purihin natin yung Panginoon at binigyan niya ako ng uh, tamang kaalaman at lakas na umabot tayo sa kretok oras At pasalamat tayo sa Diyos kasi siya yung ating provider sa lahat ng ating pangailangan At binigyan niya tayo ng Uh, buhay ganitong oras at uh, marami mga himalang nangyayari sa atin sa araw-araw at yun dapat ating tandaan yung nabuhay ka sa buong araw nakakain ka natulog ka at uh, may buhay ka pa buong maghapon isang himala na yan guys dapat na appreciate natin yan huwag tayong tumingin sa mga uh, makamundong mga bagay kasi mabubulag tayo diyan at hindi, nakita, hindi na tayo makaalala sa Diyos dapat ay baguhin natin yung ating practice kaya nga tayo nagbabasa ng Bible para maturuan tayo sa tamang daan paano tayo manalangin at paano tayo uh, maging uh, close sa Panginoon so kaya tayo nagbabasa at bumabalik sa kanya so dito na tayo magpatuloy sa pagbabasa kay Exodus 15 verse chapter 15 verse 1 hanggang 27 So, yung ating babasahin dito ay uh, ang awit ni Moises. Umawit si Moises at ang mga Israelita ng awit sa Panginoon. Aawitan ko ang Panginoon dahil lubos siyang nagtatagumpay. Itinapon niya sa dagat ang mga kabayo at mga nakasakay nito. Ang Panginoon ang nagbibigay sa atin ng lakas at siya ang aking awit. Siya ang nagdigtas sa akin. Siya ang aking Diyos at popurihin ko. Siya. Siya ang Diyos ng aking ama at itataas ko siya. Panginoon ang kanyang pangalan. Isa siyang mandirigma itinapon niya sa dagat ang mga karwahe at mga sundalo ng faraon. Nalunod ang pinakamagaling na opisyal ng faraon sa dagat na pula. Nalunod sila sa ilalim ng tubig. Lumubog sila sa kil ki... kailaliman katulad ng isang bato. Dakila ang kapangyarihan niyo o Panginoon. Sa pamamagitan ninyo, dinurog ninyo ang iyong mga kaaway. Sa iyong kapangyarihan, ibinagsak ninyo ang mga kumakalaban sa inyo. Ipinadama nyo sa kanila ang iyong galit ng siyang tumupok sa kanila na parang dayami. Sa isang ihip lang ninyo, nahati ang tubig na dumadaluyong na tubig na nahati at tumayo na parang pader natuyo ang ilalim na dagat sinabi ng nagyayabang na kaaway hahabulin ko sila at huhulihin paghahati hatiin ko ang kanilang mga kayamanan at bubusugin ko nito ang aking sarili bubunutin ko ang aking espada at lilipunin lili lilipulin li, sila pero sa isang ihip ninyo lang nalunod sila sa dagat lumubog sila sa ki, kailaliman kagaya ng tingga o Panginoon sino ba ang Diyos na katulad nyo wala akong wala kayong katulad sa kabanalan at kapangyarihan. Kayo po, ah, kayo lang po ang Diyos na gumagawa ng mga kamanghang bagay sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan nilamon ng lupa ang aming mga kaaway sa pamamagitan ng walang tigil ninyong pagmamahal gagabayan ninyo ang iyong mga iniligtas sa pamamagitan ng iyong lakas gagabayan ninyo sila sa banal ng sa banal ninyong tahanan narinig ito ng mga bansa at nanginginig sila sa takot lubhang natatakot ang mga Filisteo ang mga pinuno ng idom at Moab ay nanginginig sa takot at ang mga pinuno ng kanaan ay hihintayin sa himatayin sa takot. Tunay na matatakot sila sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, sila ay magiging parang bato na hindi nakakakilos. Hanggang sa makadaan ang iyong mga mamamayan na iyong niligtas o Panginoon dadalhin ninyo ang iyong mga mamamayan ninyo sa iyong lupain at ilalagay ninyo sila sa bundok na taga bundok na pag-aari ninyo ang lugar na ginawa ninyong tahanan o Panginoon o templong kayong mismo ang gumawa naghari kayo o Panginoon magpakailanman tinabunan ng Panginoon ang tubig ng mga kabayo, mga karwahe at mga mga bayo ng Faraon matapos makatuwid ang mga Israel ang mga Israelita sa tuyong lupa sa gitna ng dagat kumuha ng tamburin si Miriam na propeta na kapatid ni Aaron at pinangunahan niya ang mga babae at nagpatugtog ng tamburin at pagsayaw. Inawit ni Miriam ang awit na ito sa kanila. Umawit kayo sa Panginoon dahil lubos siyang nagtagumpay. Itinapon niya sa dagat ang mga kabayo at mga nakasakay nito ang mapait na tubig. At dinala ni Moises ang mga Israelita mula sa dagat na pula papunta sa ilang ng shore. Sa loob ng tatlong araw, naglakbay sila sa ilang at wala silang nakitang tubig. Nang nakarating sila sa Mara, nakita sila nakakita sila ng tubig pero hindi nila ito mainom dahil mapait. Ito ang dahilan kung bakit Mara ang pangalan ng lugar. Dahil dito nagreklamo ang mga Israelita kay Moises. Ano ang ini ano ang inumin natin? Kaya humingi ng tulong si Moises sa Panginoon at ipinakita ng Panginoon sa kanya ang isang putol ng kahoy. Inihagis ito ni Moises sa tubig at nawala ang pait ng tubig. Doon ibinigay ng Panginoon ang tuntunin at kautusan. Ito para subukin ang katapatan nila sa kanya kung susundin ninyo ako ng buong puso ang Panginoon na iyong Diyos ang gagawa at gagawa ng mabuti sa aking paningin at susundin ng aking mga kautusan at tuntunin hindi kayo papadalhan ng mga karamdaman gaya ng ipinadala ko sa mga Egyptians dahil ako ang Panginoon ang nagpapagaling sa inyo. Dumating sila sa ilim kung saan may labing dalawang bukal at pitumpot, pitumpot, pitong pot na puno ng palma at nagkampo sila malapit sa tubig. So, dito muna tayo, guys. Mag-stop. At alam nyo ba yung ginawa dito ni God sa mapait na tubig ay binigyan niya naman ng isang himala. Alam nyo na kahit saan sila magpunta, talagang pinapatnubayan sila ng Diyos at hindi pinabayaan. So, talagang napakaganda ng story ng story ni Moises na mula sa kanyang mga ninunok. So, dito natin nakikita kung gaano pinagpala yung mga uh, ninuno na Abraham, Isaac, Jacob, hanggang kay Jose. Na talagang hindi kinalimutan ng Panginoon yung pinangako sa kanila ng Diyos hanggang sa kanilang mga henerasyon. At I hope na isa din tayo doon na kagaya nila nasundin natin yung kanilang mga paniniwala at pagtitiwala sa Diyos. Kasi sa kasabihan nga, yung Diyos mula noon hanggang ngayon ay hindi nagbabago at siya lamang at wala ng iba pa. In Jesus' name, Amen.